80 na siya, no? Hindi. Ito yung ginagawa tubig. Ito po, in the making. In the making. Ayan yung tubig ko. Ayan. In order. In order. Kasi sayang yung biyahe natin kahit pa isa lang ang order. Ayan si Ninyo. Sa subdivision namin. Nang? Thank you Thank you po. Thank you. I-download ko to mamaya pag uwi ko ng Pinas. Ayan. Yan agad mo? Edna. Edna. Ninyo. Ayan siya. Ayan siya. Thank you. Sige na. Bye-bye. Yan, on the way kami sa Villasis. Sasadyain lang namin talaga yung bagoong tsaka laman. Tsaka tignan namin yung palengke ng Villasis. Kung anong meron. Ayan na pala. Nandito na tayo. Sariwang gulay at prutas. Villasis Bagsakan. Ayan o. Villasis Town Hall. Dyan. Magkano tayo ng parkingan dyan? Doon kaso ano lang, no U-turn lang siya. Oo. Ano ko lang dito sa White Castle na para makulit tayo. Ganap kami ng U-turn. Villasis Town Hall. Pwede pala eh, utang lang yun eh. Villasis Town Hall. Nag-U-turn. Kotse? SUV rin. Ayan, Villasis Public Market. Wala namang manguhuli ko sila. Saan lumabas? Ayan dyan, pwede tayo dyan. Naunahan, ayan, lalabas. Silabas na. Kaya ko na lang sa inyo sir, 350 ang benta ko dyan. Hindi kasi pantinda eh. 300 Pantinda. Joy, si Juliana. Hindi na kami lalayo. Para dito na lang. Ano, ito, magkano naman ito? Ito po, ito ang benta ko po dito, 900 pag isang kilo. Ibigay ko na lang po sa inyo 700. Hindi pa Bawasan ko na 500. lang ng 200. Ang 500 po yung dried puros alaman. sarap. Yan yung mas mura. Yung takang nito magkano? Per kilo po kami dyan. Ano? Oo, kasi ginagawa ko kami dyan. Pag ulang po din, nilalagyan ito ng palabasa. Sampang lang to eh. Oo, pang sahog lang ito. Oo, pero hindi. I-follow ko kayo, sir. Okay. Isang kilo. Ano ginagawa mo? Wala, di naman pwede yung takal to. Wow. Love. Ano nga? Mas maganda nga yan. Mas maganda nga yan sa Ukoy. Yeah, ito kasi hindi siya matinik talagang ano po. Dito man o, Daytoy, Bataano. Ito masarap ito, madam. Hindi maalat. Oo, Ang hindi maalat. naman, pero Sa aming talagang galing sa Bataan yan. Opo. Magkano Kasi naman? ito, pagka iluluto, hindi ito matuduro. Magkano naman? Oo, Bigyan mo ko maliit ng siya. magandang presyo. Sige, isagad ko na po sa inyo, madam. 450, ano ko na lang dito. Kasi 450 kilo? ang kilo. Kasi ang isang kilo ko dito, 600. Teka, saan ba kami pwedeng kumain mamaya? May kainan mga ba dyan? inasal po. Doon. Ayun, sa kabila. Gusto ko yung luto pa. Dyan. Diyan sa side po. Ito magandang 450 daw klase, pa. madam. 450 mo lang. Parehas ba neto? Yes, ma'am. Nilagay ko lang para hindi siya mag-asin. Pagka... 450. Okay na yun din? Gusto mo lagyan natin sa tindahan mo takal-takal na tatlong piraso. Balot-balot. Bibili na lang Eh, tayo. dadalhin natin sa ano? Sa alaman. Oo. Yung hahaluin ko po siya. Oh, sige nga, pakihalo mo. Hindi yung naglalatik-latik para Ay, kasi ibibiyahe namin eh. pwede ka rin mag-lista mo gano'n para alam ko magkano. Oo. Pwede ka din bibili ako ng ganyan. Pwede mo i-guess sa subway kung hindi ko Ibigay sa'yo.
Ay, oo, malaman siya. Talagang yung puro po siya talaga. Bakit mapula siya? Ganito po yung kulay, linggayin po. Gawa sa linggayin. Oo. Linggayin po ito, sir. Ay, madam. Yan na. Amuyin niyo po. Yung amoy niya talagang Ay, mabango. oo, hindi siya matama. Hindi siya mabango. Ayan yung wala. Yan, ilalagay sa Isda, amon. Kaya ang sa amin, kahit pagtatagal po yan, habang tumatagal, sumasarap siya. Oo, di ba kayo naman Sige, kumuha ka na rin ng isang ganyan. Wala ka mong maliit yun eh. Wala. Ma, kumuha ka na rin ng isang ganyan. Meron na po mas maasin. Ito po. Ilocos. Aliksan mo, sir. Ito yung Ilocos. Talaga po. Balikan ko ito. Magbabayan ko. Sige, malaki. Hindi na kami nagkakas. Yan ba isang kilo? Ha? May sakilo ka na. 80 suka? Yes, sir. Ito. Pero mas mura ito. 50 lang. Tamaran, isa. Ito kasi Ilocos ang ano na natin lahat pagkakaiba yan? kasi nila Ilocos sa Kabilalonan, Pangasinan. Pangasinan lang kasi ito. Kaya mas Sarado. alisin ko sir para matikman mo. Para sa'yo. Ay, buksan ko. Oo. Oo, isa pa. Talaga yan yung puro. Talaga yung maasim. Makaka... Oh. Yan talaga yung sobrang asim. Anong inyanagan mo? Joy po. Joy. Nakalimutan ko. Ito ang pinaka-importante sa application. Oo, Bawal ang mandaraya ng timbangan dito sa Pilipinas. Yan yun. Yan, tignan nyo kung matigas. Oh. Yan, matigas. Oh, matigas ito. Oh. Matigas na yan, oh. Maganda. Ay, okay. Ano kayo? Tingin ko, makimbagi. Anong puto? Kanya-kanya siya. Kanya datoy. Mamaya yung sa primala ka, dalawang ganyan. Ito yung straw, oh. Ito pa siya. Dalawang... Sa inyo dati. Kain muna kami. Anong puto? Press po kami ng tao. Parlas tayo? Ay, si Binti. Dalawang... Kakain na. Ayan, mga mushroom. 100. Ito po ang 100. Yes po. Sa ano ang gulayan? Ito lang ba ang gulayan ng Villanueva? Doon pero konti na yung Ano tao bang bilhin dyan. nyo kasing gulay, saan? Ah? Ano pang gulay kasi? gulay na ang bilhin natin? Dapat, madaling araw. Ah, gano'n. Dapat. O, Yung mamaya sinasabi. hapon. Marami talaga pag madaling araw, pero pag tanghali na. Pero saan nila inilalagay yung kwan nila? Sa may tabi lang na kalsada? O? Ay, hindi. Dito Ah, lang. dito rin. Pero halos parang araw-araw din ang palengke Oo, rito. araw-araw. Ah, Namimili na naman sila. tapos yung isdaan malayo. Doon sa kabila. Ah, Kung maglalakad pa masasakyan ako. kayo, diretso nyo nito, dito. Oo. Tapos pa kanan. Doon na. May isdahan. Ah, yun ang karne. isdaan. Tsaka yung mga baboy, baka. Tapos may display na ngayon. Meron pa rin ngayon, wala Meron na. pa rin. Meron pa rin. So, ang dami, pag ganyan, tas kaliwa. Oo. Ah. Kanan, kanan. Ah, kanan, Diretso pakanan. yan, pakanan kayo. Talaga ito ng isdaan. Sandali.
sariwang gulay at prutas, bilyasis, bagsakan. Wala, late na kami kasi ang oras mag-aalaw na rin. Pasyalan ko lang yung wall. Yung isdaan. Yung kabilang side ng wall. Pasyalan lang natin yung wala na rin tayo dito sa isda. Ano yan nung ganito nyo? Sir, Bangladesh. Oo. Oh, sir. Magkano yung Linipat ang ganyan? bawang niya. Ha? Litid. Mabango. Native na? Ang bawang. Magkano? 380 isang kilo, sir. 380 sa kilo. Ilan, sir? Para matikman lang, hindi 350 sa kilo? Sir, 370 mo na lang. Para may tawad ka rin, sir. Ilan, sir? Sige, isang kilo lang. Okay. Okay. Para matikman lang. Oo, sir. Oh, isang kilo mo na lang, sir. Oh. 370 mo na lang. Okay. Daanan ko yan ha, daanan ko ha. Mapapanood ko na to sa YouTube Oo, mamaya. sir. Ang ganda ng longganisa namin, sir. Garlic yung garlic. Dadaanan ko ha, Subliak. Si sir. Ano natin ang kainan nila rito sa loob. Mukhang maganda. Ayan o. Mga ulam. Ay. 370. Ang kanisa ng Villasis. Nandito na rin lang kami. Dumiretso na kami ng Ordaneta. 50 na isang kilo. Pero yung isang ganito, binibenta magkano? Ay, kinikilo po yan. Ah, kinikilo talaga. Sige, thank you. Anong tawag dyan sa mangga na yan? Ha? Anong tawag dyan sa mangga? Kaway na yan? po. Kaway? Hi guys. Daming bagsakan. Ay, nagano. Ayun, ayun. Kinuha mo sana yung ano mo, jacket mo, pang-pandun mo. Huwag kunin mo kayo, susi kayo rin. Tatanungin ko ba? Tatanungin ako? Marami. Nandito po kami sa Ordaneta. Pagsakan. Hindi ka magkano ng bawang? Magkano yung ganito? 980. Ano? 980. Oh, 980. 10 kilo po. Ilang kilo yung ganito? Magkano raw? Ilang kilo raw? 9 kilos? 9 kilos. 9 kilos. Kung sa 200, ditubo na nga talaga. No? 1.8. Oo, 1.8.
900 kilo? Hindi, nawala ako yan. Anong sabi mo? 900 pa to. Oo, 900. 900, no? Ay, hindi. 980. 9 kilos. 980. 980. 9 kilo. So, paano pumapatak sa magkano sa kilo? May 1,000 ay 100 pagkapunan. May 100. Kasi pag 900, 100 na yung 9 kilos. So, ititinda mo din, magkano ang tinda mo? Para hindi ka malugi. Ha? Tayo natin ha. Antay sa talipas. Magkano? Magkano sa talipapa? Tapos sibuyas din to? Ano to? Kaso na. Laso na. Dito. Bakit nag-i-import pa tayo ngayon? Yan dami pa lang. Oo nga eh. Oh, sige. Yeah, thank you ha, thank you. Ang dami raw motor sa kanya. Dadalawin pa ng Bisaya. Saan? Oo, 10 kilos to. Magkano na, Ading? 1,530 lang pala. 1,530. Binawasan ko na ng tape. Sige na ha. Kuya. Okay, thank you. Paano po sa bawang? 70 daw. 570? Opo. Ang kilo. Hindi. Hindi, ito na yan. Ito na to. 6.5 kilo. Mura na yan, ma. Oo nga eh. Wala nang bawa? Cherry ka ba yan? 40 kilo. Ano, aabot pa kayo ron? Hindi na. Tara na, karot. Ano, gusto ko lang makita yung isdaan. Ano po kilo? 25. 25. Magkano 25 po, Ano raw? 25. Sige ka. Tingnan ako. Ayun, isang gano. Magkano? 10. Ano? Bukas ko lang. Isa lang naman pumipiliin namin. Sarap magkaldereta oh. Yung kambing ay, bumili ka na kasi may kambing tayo na ikatoreta, ikatlagan ng kambing. Lama natin yung pajak ang sa bibig. Dadaanan natin eh. Sarap talaga bumili rito, no? Sarap bumili. Hindi, pag ganyan pumapatak 95 lang. Diyan 1. Kaya nga magbabandel ka na lang. Gusto mo ba itinda o ayaw mo? Natira yun, dadali ko na lang. Sige na, diyan ka na rin kumuha. Huwag ka na munang kumilo. Kuha na lang tayo isang ganyan. Yung ano, Ilang araw. Bawasan mo. Ano na po yun? pili na. Karot ba o ako? Yun yung talong na yun. Yan. 280 yan. 280. Grabe dito, pagsakan dito, nag-ano ka lang dito, marami kang matutugin.
100. Ng bayin. Ano 100? Isang daang piso? Opo, isang bundle. Isang buo yan. 10 piraso yan. O di ba niya isa? Makakarga mo? Iiwan na lang natin muna. Ang dami Oo. natin pinag-iwanan. Friend, nasaan ka ba? Centro Mart? Ewan din. Friend, idaanan mo nga ako ng isang timbang. Oh, yung maganda naman po. Bayaran ko na din dito. Ay, maganda. Isang timbang ay isang latang alamangan. Nasa Kanawa na. Ha? Yun na lang maliliit. Yun na maliliit. Ato po. Yung maliliit daw po. O yun na. Isang daan yan. Opo. Ilang peraso? 10. 10 isa. Ay, nagpira ka na? Fine. Kamatis na kayo po. Yung nag-private siya po na yun. Iniisip lang namin tayo. Huwag na, hindi na yung kamatis. Hindi na lang ka, ciao! Nagtatanong kasi ng tanong. Ano, dalahin ko na? Sana? Ba't ka wala po? Ano? Pagkain na ng aso. Yung, ano nga? Yan, 10 kilo yan. Sa 3 kilo, pinuha natin ha. Oo. Ulang ka? Pwede niya pangaso. Sa Albert! Thank you. Thank you. Saan, Ray?